Good morning mga kabukid. How's everyone? So, last night, I had a very good sleep. Kaya ang ganda ng gising ko until paglabas ko at may nakita ako. So, may nakita akong hindi kaaya-aya. Pagdungaw ko sa aming terrace, nakita ko wala na yung aking mga strawberries. Tapos, sumigaw din si Chris. Sabi niya, "Ma'am, may nangyari sa strawberries nyo. Ano nangyari?" Ayun, nakita ko nga ito ang nangyari sa aking mga strawberries. Yung mga strawberries ko, actually, inayos na sila ni Chris. Kasi kanina, nakabaliktad talaga sa area, nasa ilalim yung mga strawberries. So, I'm very sad. Ay. Ang sila. Kawawa naman yung aking mga strawberries. Ha? Bili. So, tuwang-tuwa pa naman ako kasi ang dami na nila. Tapos, ayan, yung nangyari. Dahil kay yun sa nimo ang strawberry. So, actually, dahil dito sa kahoy. So, yung kahoy na pinagpatungan ni Rolly, nabali na. So, nabali siya. Kaya, nahulog lahat ng aking strawberries. So, very sad, no? Ngayon, I have to repot. How many? All of them. I-repot ko ngayon habang maaga pa. Walang masyadong araw. Plus, ayun, oh. Naunsa ka diha kay yaha ka mong kaha. We'll start repotting my strawberries. So, yan o. Ay, nako. May bulaklak na. Actually, ito o, may prutas na siya. Sayang. Tapos, yung mga runners niya. Ang dami niyang runners. Ano kaya to? Putulin ko na lang. Pwede ko ba? What should I do? So, I have no choice but to cut off all the runners. So, yan. So, pinutol ko na lang yung kanyang mga runners kasi para maitanim ko siya. So, ngayon, ganyan. And then, ay, nako, talagang nakakainis. Oh, may dalawa na siyang bunga, tapos mga flowers. So, nung nag-pandemic, bumili ako ng strawberries. Especially dito sa Cebu, no, dito sa Pilipinas, mahirap bumili ng fresh na strawberries. So, I bought some plants para yung mga anak ko, kahit papano. Aray, ang daming lamok. Ano ba to? Yung mga anak ko, makakakain sila ng strawberry. But then, ito ngayon yung nangyari. Kaya aga-aga napa-workout ako ng di oras. So, this is how I spent my Thursday morning. So, ito yung aking workout today. So, at least, I'm done replanting my strawberries. So,
So, tapos na tayo magtanim. Ayan na sila. So, it's time for me to eat my breakfast. Kasi medyo late na. I think 8:30 na. So, in the morning. So, bye for now. And don't forget to subscribe. And I'll see you guys on my next video. Bye-bye.